Okay, mga kateknik, ang susunod natin gagawin ay isang speaker naman. Ang problema daw ay pumuputok yung fuse pag sinasaksak. Yan po, ang kwento. Peavey, hindi ko sure kung Peavey. Okay, so hindi ko na po siya isasaksak. Gawa ng, yun nga, busted na nga yung kanyang fuse daw. Nakailang beses silang nagpalit ng fuse pero pumuputok pa rin. So, buksan po natin. So, pag pumuputok ang fuse, malamang ang problema nun is yung mga rectifier or power regulator. Medyo shorted na yung mga diode, rectifier diodes. Kanyang fuse compartment. Ayan, tinanggal lang yung kanyang fuse. Tingnan yung kateknika, masyadong mababa yung kanyang resistance. Ano nyo pa? 3.8 ohms, 3.7 ohms. Pwede sa kapila. 3.8 ohms. Ngayon, tingnan natin dito yung susukatan natin dito. Sa andun pa. Kung andun pa, yung sabihin, ito pa may problema. Kung makapansin po kateknik na wala na yung shorted dito sa mainboard dahil sa power transistor na yun po. So confirm po masira kasi kanina nung pag binalik ko to yun ang nagkugas ng shorted dito sa line na to, which is plus and minus. Kung titignan nito yung description ng ating sinner, ang tawag dito, bridge rectifier, plus and minus po ang magkagilid. At kung napakababa po ang resistance nito, sigurado po mag-short po siya. Shorted po ang status. So, itong dahilan. Yan po, itong ating sinner diode, rectifier diode, okay po siya yan. Kaya lang, with respect to plus and minus, yung malapit yan. Isang linya, tayo natin masyadong malapit yung range natin. Isang linya, reverse bias, at isang linya, yan, forward bias. So, habang bumababa tayo ng diode, bumababa rin yung kanyang resistance. Kaya nag-step down din tayo. So, okay po ito. So, ito yung una kong duda kanina kasi una-una, kung sinakatan natin dito, meron po siyang mababang resistance, which is mas shorted. So, ang nagkukas pala nun, dahil ang tinanggalan natin yung dahil ang nagkukas, ay ito. Itong power transistor na to, which is napakalabo ang kanyang description sa akin. 7 ohms, 6 ohms. Tapos yung isang linya niya. Yan, 5 ohms. 6 ohms din. 6 ohms na. Magbaliktad man hindi pare-parehas. Ibig sabihin shorted. Okay? So, ito po pala yung ating defective transistor. Ang kanyang code is 17N80C3. So, palitan po natin. Bili po tayo ng pyesa. Tara! P, ah? Good? How much, boss? 2K. 2 KD?
Wow, expensive. Yeah, 2.5 kg just for you to pay. Really? Discounted, huh? Okay, and होएगा बेटा, 30 में होएगा, कार्टून में होएगा। give me also fuse, boss. Fuse 5 amperes. Just 2 pieces ng replacement, pero malaki. Parehas lang sila ng code din, 70 and 80. Pero malaki dun sa... Okay, good. As continuation po sa ating ginagawa, meron po tayong nabiling pyesa, pero mas malaki siya. It's a power transistor, same code. Code dito 17N80C3. This is the same. At sabi ng doon sa electronic shop na pares lang naman daw ang function. Okay. So, kailangan nating maisaksak sa sound system sa ating amplifier o sa ating mixer. Kaso nga lang, hindi ko masyadong kabisado yung sipat nila sa mixer. So, ayun ko na lang silang mag-testing. Sarado ko na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at mag-ingat po kayo palagi. God bless us all.